If that's so, I want to be with James for those 2 weeks. I want to be with him in Spain. Tumingin si Julian sa kanyang ama at nakita niya na nagdilim ang mga mukha nito sa sinabi niya. Kinabahan siya. Kailanman hindi siya pinayagan ng ama na makipag-overnight sa mga kaibigan niya. Kahit noong nakagraduate na siya, ay nanatili pa din iyon. Alam niya na malaki ang pag-asa na hindi siya papayagan ng kanyang ama, lalo na at mahabang bakasyon iyon at out of the country pa. But she wanted to take chances. Please, Papa. Just this once. Ipinapangako ko naman sa inyo na babalik ako eh. Magpapakasal pa din po ako kay Alfred. I just want to be with James in his home country. Gusto kong maging masaya siya. Maging masaya ako kahit ito na magiging huli. At pagkatapos ng bakasyon na iyon, everything would be over. Pinagkakatiwalaan niyo naman po ako, di ba, Papa? Hindi ko lang po talaga kaya na magpaalam sa kanya ngayon. Gusto ko pa siyang makasama kahit sandaling panahon na lang. This vacation would be my last straw. Hindi na napigilan ni Julian ang pagtulo ng kanyang luha habang sinasabi iyon. Walang problema kay Julian kung magbabakasyon siya sa Spain. Kaya niyang i-risk ang 2 linggo na hindi siya makakapasok sa trabaho para kay James, para sa kasiyahan niya. After all, sa ilang taon na pagiging guro niya ay ngayon lang siya magkakaroon ng ganoong kahabang bakasyon. Hindi nagsalita ang kanyang ama. Matagal lang ito na nakatitig sa kanya. Pero nang tumalikod ito ay nawala na ng pag-asa si Julian. Bumaba ang mga balikat niya. Tanda ng pagkatalo. Do whatever you want. Just don't break the promise you gave to me. Take care and be sure to be back after 2 weeks. Sa mga salitang iyon, nagliwanag ang mundo ni Julian. I'm happy that you came with me, but at the same time, I feel guilty. Hindi man lang kita na ipagpaalam sa mga magulang mo. Wika ni James kay Julian habang nakahilig ito sa dibdib niya. Kasalukuyan silang nasa eroplano patungo sa Spain. Ang simpleng tukso niya rito ay tinutuon nito. Sumama nga sa kanya si Julian para sa 2 linggong bakasyon. So much for being my responsible boyfriend. Huwag mo nang isipin ang tungkol doon, okay? Pinayagan naman ako kahit ako lang ang nagpaalam. Yun naman ang mahalaga, hindi ba? Pumuntong hininga siya. Tama naman si Julian at pinagkakatiwalaan niya ito na hindi naman ito nagsisinungaling sa kanya sa pagpahayag dito ng mga magulang niya. Kahit kailan ay hindi niya naisip na maaaring maging posible iyon. He knew how strict her parents could be. Alam din niya na kahit overnight events nga ay hindi ito pinapayagan at ang bakasyon pa nga kaya na iyon. Nakakapagtaka. Pero hindi si Julian ang tipo na magre-rebelde sa mga magulang nito at maglalayas para lang makasama sa isang gala. She had always been a good girl. Pinagkakatiwalaan niya ito. Wala mangyayaring masama kung hindi ka man nakapagpaalam sa kanila at ako na lang ang nagpaalam. Ang bilin lang naman nila sa akin ay ingatan ko ang sarili ko eh. Pero alam ko naman na kahit hindi ko sundin iyon, nandyan ka palagi sa tabi ko para ikaw mismo ang gumawa noon para sa akin. Nakangiti pang wika nito sa kalalong nagsumiksik sa kanya. Nawala ang lahat ng sama ng nararamdaman ni James dahil sa ginawang iyon ng nobya. Nararamdaman niya na tila may kakaiba sa nobya niya nitong nakaraan. Sweet si Julian pero ngayon ay tila naging extra sweet ito. Iniisip niyang iyon ay dahil sa gusto nitong makabawi sa kanya. Dinamdam din siguro nito na nagalit siya dito kaya ginagawa nito ang lahat ng bagay para maging masaya siya. Nagtagumpay naman si Julian. Masayang masaya siya na ngayon ay makakaya niyang gumugol ng 2 linggo na kasama ang nobyo. Pumayag din itong ipakilala niya ito sa mama niya. Hindi pa man sila legal sa mga magulang nito. Masaya na siya na kahit sa parte niya ay kaya na niyang gawing legal ang relasyon nila. Nakaramdam si Julian ng matinding kasiyahan habang tinutulungan niya si James na mag-ayos ng isusuot nito para sa trabaho nito ngayong araw. Kahit naman kasi sumama siya sa Spain ay hindi rin ito maaaring baliwalain ang responsibilidad nito. Naging mahaba na ang mahigit sa 3 buwan na bakasyon nito sa ospital. Naiintindihan naman niya iyon. Ang tanging mahalaga naman sa kanya ay ang mapasaya niya si James sa kaalaman na nasa pareho silang lugar at araw-araw pa rin naman sila na magkasama. Ang gwapo-gwapo talaga ng favorite doctor ko. Nakangiting wika niya sa nobyo at
Pinisil ang mga pisngi nito. Sa halip na mapasimangot ay ngumiti pa ang kanyang nobyo. Mukhang gusto nito na ginagawa niya iyon. Parang binibaby. Pagkatapos ng paglalambing ay kinuha niya ang doctor's coat nito na siya pa talaga ang nagpresenta na magplantsa. Kahit maraming katulong ang mga ito sa mansion ng mga ito sa Spain. Yan, suot mo na ito para complete outfit ka na sa pagiging doktor. Wika niya sa nobyo at inabot dito ang doctor's coat. Akmang tutulungan niya ito nang patigilin siya nito. Mamaya na, baka magusot. Ikaw pa naman ang nagplantsa nito. Okay. Wika niya saka inilagay muli sa hanger ang damit. Kinuha ni James pagkatapos niyang ayusin ang damit na nakahanger. Sabay silang naglakad patungo sa garden kung nasaan ang mama ni James. Kahit ilang araw pa lamang siyang nanatili sa Spain, ay naging pamilyar na siya sa routine nito. Hilig nitong gugulin ang umaga nito sa hardin dahil ayon sa kwento ni James, ay nare-relax daw ito kapag tinitingnan ang mga tanim na halaman doon. Minsan din daw, sa kabila ng naka-wheelchair na lagay nito, ay nakikialam din daw ito doon. Teka lang pala, may kukunin lang ako sa kusina. Mauna ka nang pumunta kay mama. Susunod na lang ako. Wika niya sa nobyo at nagpunta sa kusina. Maaga siyang gumising para magluto ng almusal. Sa pagluluto niya ng almusal ay isinabay na rin niya ang magiging binalot ni James para sa lunch nito mamaya. Kahit may katulong din na in charge doon ay sinadya ni Julian iyon. Gusto niyang pagsilbihan si James at lahat naman ng pagod niya ay nababayaran nang makita niyang nagniningning ang mga mata nito sa appreciation sa mga ginagawa niya. Ginagawa ni Julian lahat ng iyon dahil nararapat iyon para kay James. Sa 3 taon na relasyon nila ay marami siyang naging pagkukulang dito. Gusto niyang makabawi sa lahat ng iyon. Kahit medyo huli na at iiwanan niya ito, magiging masaya naman siya na isipin na lahat ng mga ganoong gawain ay unang niyang nagawa sa taong pinakamamahal niya. Pagbalik niya sa hardin ay bitbit na niya ang binalot ni James. Inihatid nila si James papunta sa garahe kasama ang mama nito. Siya din ang nagpresenta na magtulak ng wheelchair nito at hindi naman umangal ang babae kahit may private nurse ito para gawin iyon. Ibinigay niya kay James ang hinanda niyang binalot dito bago ito sumakay ng kotse. Mas lalong nagningning ang mata ng nobyo sa tuwa dahil sa ginawa niya. Hindi ko inaasahan ito, but nevertheless, thank you so much, mi amor. Ngumiti siya. It's my honor to do it for you, mi amor. Sinubukan niya magkaroon ng Spanish accent nang sabihin iyon. Natawa si James sa hinalikan siya sa noo at pagkatapos ay sa labi. I love you. Jataime. Ngingiti-ngiti at puno ng pagmamahal na sabi niya. Hanggang ngayon ay ganoon pa rin ang pagsasabihan ng pag-ibig nila sa isa't isa. Pagkatapos ng paglalambing sa kanya ay sa ina naman ito huling nagpaalam. Sabay nilang kinawayan si James nang umalis ito. Nang matapos ang pagpapaalam at malayo-layo na rin ang sakyan ni James, ay napansin niyang titig na titig ang ina nito sa kanya. Is there any problem, mama? Nang ipakilala siya ni James sa ina nito, ay nag-insist agad ito na mama na rin ang itawag niya rito. Madalas na ikwento sa kanya ni James ang nag-ampon dito at base sa mga kwento nito ay tila napakabait nito. Hindi naman siya mali ng hinala. My iho really loves you. Namula ang mukha ni Julian sa papuri. Alam naman niya iyon at ramdam na ramdam niya pero mas nakakatuwa palang isipin na may iba pang nagsasabi ng ganoong honor sa iyo. And I am happy that I can see your love for him too. Nakangiti pang sabi nito. I do really love him, mama. Nakangiti din naman na sabi niya. Do you want me to tour you in the garden? Nalaman ni Julian na kapag walang pasok si James ay madalas na iginagala nito ang ina sa hardin. Gusto rin niya na gawin iyon para sa matanda. Alam niya na malaking kamalian ang ilapit niya ang sarili sa matanda dahil hindi magtatagal ay kailangan din niyang saktan ito at si James. But it seems like not the right thing to do. Malaking bahagi ng sarili niya ang may gusto na makasama pa ito at hindi niya maiwasan na makinig doon. Hindi lingid sa kaalaman ni Julian ang nakaraan ni James. Inampun lang ito ng dating doktora ngunit kahit ganoon ay binusog nito si James ng pagmamahal. Mahal na mahal
ni James ang matanda at gusto niyang magpakita ng kabutihan dito upang maging bayad sa magandang buhay na ibinigay nito sa kanyang nobyo. Pumayag ang matanda na ipasyal niya ito sa magandang hardin ng mansyon. Hindi niya mapigilan na humanga sa magandang itsura noon, lalo na at hindi napigil ang matanda sa pagkukwento sa pinagmamalaki nitong hardin. Bahagyang hirap magsalita ang matanda pero kahit ganoon ay giliw na giliw itong nagbigay kaalaman sa kanya tungkol sa mga halaman na naroroon. Giliw na giliw din naman si Julian na makinig sa mga kwento nito. "James, help me plant this tree." Pagkukwento ng matanda nang marating nila ang halos dulong bahagi na ng hardin. Tiningnan niya ang puno. Napakalaki noon. Kaya niyang pumusta na bata pa si James nang tinulungan nitong ina na itanim iyon. "It's so huge." Hindi niya napigilan na magkomento. "Yes, it is. Like the love he had for you." Panunukso pa rin ng matanda. Napapansin niyang kanina pa nito binibida ang nakikitang pagmamahalan sa pagitan nila ni James. "And for you too, Mama. I know James loves you so much too." Kayang mamuhay ni James sa Pilipinas para palagi silang magkasama pero nanatili ito sa Spain dahil na rin sa ina. Kagaya niya ay sobra din ang pagmamahal ni James sa pamilya nito. "He was such a wonderful boy to say those to you. I love him so much too. He had been a child every parent could dream of. He was determined, responsible, a gentleman. I couldn't ask for more of him. He deserves everything beautiful in this world. And so, he deserves this wonderful emotion I see in the both of you. Great love." Nangangarap pa na wika ng matanda. Gustong umiti ni Julian pero gaano man kaganda ang sinabi ng matanda ay hindi maiwasan na masundot ang konsensya niya. Tama ito. Nararapat nga para kay James ang lahat ng magandang bagay sa mundo. He had a good and amazing heart. Puro ang pagmamahal nito. Hindi kagaya ng kanya. Mahal niya si James pero kailangan din niyang saktan ito sa huli. Does he really deserve someone like her? Sapat ba ang lahat ng ipinakita niya rito samantalang iiwan din naman niya ito sa huli? Ginagap ng matanda ang kamay niya. "I want you to promise me one thing, Iha. Please, do love my Iho forever. I saw how much happiness you bring into him. I love to see that kind of happiness in him forever. Can you promise me that, Iha? I hope you can. I see how much you love him too." Kung tutuusin ay hindi naman mahirap ang gusto ng matanda. Ilang taon na niyang minahal si James at wala na siyang iba pang nakikitang mamahalin kung hindi ito lamang. Gusto niyang makita rin panghabang buhay ang saya sa mga mata nito pero alam niyang hindi pwede. Matagal na siyang naipangako. Pero kaya ba niyang tanggalin na lang basta ang saya at pag-asa sa mga mata ng matanda kung sasabihin niya rito ang totoo? It would hurt a lot. "Of course, I will. I promise." Pagpapanatag niya sa matanda. Alam ni Julia na kaya naman talaga niya at may papangako niya na mamahalin niya panghabang buhay si James. Ang hindi lang niya kaya ay ang ipakita rito ang pagmamahal niya habang buhay. Time flies so fast when you're having fun. Umaakma ang kataga na iyon sa nangyari sa mga nakaraang araw sa buhay ni Julian. She did have the best time of her life in the arms of James and in the shelter of his family. But the good things always come to an end. Sa kabila ng pagiging abala ni James sa trabaho, ay hindi pa rin ito nawawala ng oras para sa kanya. Madalas ay maaga nitong tinatapos ang trabaho para i-tour naman siya kahit papaano sa Barcelona, ang city sa Spain kung saan ito nakatira. Isinama siya nito sa ilang tourist attraction doon, kagaya na lamang ng pinakamalaking Roman Catholic Church sa Barcelona na Sagrada Familia. Pagkatapos, ang isa sa pinakabinibisitang lugar sa Barcelona ay iginala siya nito sa iba't ibang parte ng Barcelona. Nakapaglakad siya sa La Rambla na ayon kay James ay kahit simpleng street lang ay kinukonsider din na tourist attraction sa lugar. Julian couldn't agree more. Hindi man iyon gaano kaganda ay tila napakasarap maglakad doon at i-enjoy ang human heartbeat ng Barcelona.
Pero ang pinaka nagustuhan talaga ni Julian sa syudad na kinalakihan ni James ay ang Magic Foundation Show o mas kilala sa Spain bilang The Font Magical Fountain. Kung tutuusin ay simpleng fountain lang iyon pero may kakaibang naramdaman si Julian sa pagtingin doon. Tila may mahika na mararanasan ang magandang pagtatanghal ng tubig, ilaw at musika. Hindi naman minsan na nakakita siya ng ganoong klase ng fountain. Nakarating na siya ng Las Vegas at napanood na din niya ang magandang dancing fountain lights and musical show doon. Pero kakaiba ang dating sa kanya ng fountain show na iyon. Naisip na lang ni Julian na kaya siguro ay dahil na rin kasama niya si James at kay sarap panoorin ng mga magagandang tanawin. Kapag pakiramdam mo ay mahika talaga ang paligid dahil kasama mo ang pinakamamahal mo. Pero lahat ay may katapusan. Malapit nang matapos ang 2 linggong mahika ni Julian. Malapit na niyang iwan si James. Day off ni James sa huling araw ng bakasyon niya sa Spain. Dahil ang purpose naman ng pagpunta niya sa Spain ay para magkasama silang dalawa, ay ginugol nila iyon na sila lamang dalawa. Lumipad sila patungo sa Ibiza, Spain, na isa sa mga matagal na niyang pangarap na puntahan simula bata pa lang siya. Ang Ibiza, Spain ang isa sa paboritong nightlife playground sa Europe. Maaaring marami ang magtataka na isa iyon sa mga lugar na gusto niyang puntahan. Pero dahil bilang isang babae na hindi gaanong nakakaranas ng kalayaan, nasasabik siya sa mga ganoong klase ng lugar. Isama pa na madalas din niya na nakikita na mag-DJ sa lugar ang isa sa mga iniidolo niyang tao na si Paris Hilton. But it wasn't just about the nightlife that made Julian interested in Ibiza. It was also about the beautiful beaches in the said place. Gusto niyang maranasan ang boat cruise at ang panoorin ang perfect sundown setting doon. Hindi naman siya binigo ni James at ng Ibiza. She had the happiest time in Ibiza. Nabisita nila ang ilan sa mga tagong coves at beaches doon sa isang more mellow na isla na talaga namang kahanga-hanga ang pagkaasul ng tubig. Napaka-romantic din ang sunset habang pinapanood nila iyon sa beach malapit sa hotel kung saan sila nag-check-in. Nang maggabi na ay nagpunta sila ni James sa beach bar. Pakiramdam ni Julian ay malayang-malaya siya habang magkasabay sila na nagsasayaw ni James sa musika na naroroon. Wala man si Paris Hilton sa lugar para mag-DJ. Masaya naman siya na nakikita na kagaya niya ay masaya din si James. Extra package na nga lang dahil magaling si James na sumayaw. Agaw atensyon pa ito sa bar dahil doon. And Julian can't help but be proud of her boyfriend. Chataime. Chataime. Paulit-ulit na bigkas ni Julian nang maramdaman niyang tila nahihilo na siya. Dahil nagbar sila ay hindi may iwasan na mapainom siya ng alcohol. Kaunti lang naman ang nainom niya pero ang lakas ng tama noon sa kanya. Siguro ay dahil na rin sa iyo ng unang beses niya. Maingi pala ang girlfriend ko kapag nakainom. Ngingiti-ngiting wika naman ni James habang inaalalayan siya na maglakad. Pabalik na sila sa hotel pagkatapos ng party. Bakit ganoon ang sagot mo? Di ba dapat may katugo ng I love you ko? Kunwari nagtatampo pang sabi niya. Pinindot nito ang ilong niya. Kailangan ba palagi? Nasanay ako na ganun ka eh. Baka mamaya kaya pala hindi mo sinabi eh dahil nawalan ka na ng amor sa akin. Ang daming babae ang humahanga sa'yo sa bar kanina. Natawa si James at pagkatapos ay mas lalong hinigpitan ang pagkakaakbay nila na para na rin silang magkayakap habang naglalakad. If I were attracted to any one of them, hindi na sana kita sinamahan pa sa pagbabalik sa hotel. I still could have partied with them and just leave you behind. Pero nasan ako? Nasa tabi mo ako. Don't ever doubt my love for you, mi amor, because it will never fade. Sapat na ang mga salitang iyon ni James para kumalma ang irrational na bahagi ng utak ni Julian. Nagpatuloy sila sa paglalakad hanggang sa makarating sila sa hotel room nila. Iginiit ni James na 2 room ang kuhanin nila. Hindi kailanman ginusto ni James na mag-pass sa kanya. He had always been a true gentleman. Pero sinabi niya rito na natatakot siyang mag-isa kaya pumayag din ito sa huli.
Napagkasunduan nila na siya ang nasa kama at itong nasa couch. Pagdating sa hotel room ay napahiga siya sa kama dahil sa nararamdaman na hilo. Dahil naiintindihan ni James ang lagay niya ay ito na ang nag-asikaso ng mga kailangan niyang gamitin bago matulog. Pinainom din siya nito ng kape para pampahula sa nararamdaman niya. Feeling better? Wika ni James ilang sandali pagkatapos niyang uminom ng kape. Tumango si Julian, saka lumapit dito. Ito na ang huling gabi na makakasama niya ang nobyo. Hindi lang para sa taon o sa lugar na iyon. Kung hindi, habang buhay. Hindi niya gustong isipin dahil kagaya ng dati, ay ayaw pa rin niyang mabuhay sa realidad. Gusto niyang mabuhay sa pantasya at yun ay si James. Kailangan na niyang sulitin ang nalalabi niyang oras kasama ito. Hinawakan ni Julian ang mukha ni James. Dahan-dahan niyang inilapit ang mga labi sa labi nito. Their lips met. Hindi naman siya nabigo sa pagtugon ni James sa halik niya. Kadalasan kapag naghahalikan sila ni James ay siya ang unang lumalayo. Pero sa pagkakataong iyon ay dinala niya ang halik. Nilalaliman niya ang paghalik kay James. Exploring more of him. Naramdaman niya na napaungol ito sa ginawa niya. Ungol na tila nagpoprotesta pero ungol din na nagsasabing nagustuhan ito ang ibinigay niya rito. Itinaas ni Julian ang kanyang mga kamay at ipinulupot iyon sa leeg ni James para lalo niyang maangkin ang mga labi nito. The simple meeting of their lips became intense. Kung dati-rati ay gusto niya ang mga gentle na halik ni James, ngayon ay natuklasan niya na mas gusto niya ang klase ng halik na ibinabalik nito sa kanya. They were kissing passionately now, intense and wild, and she knew the desire is already starting to fire up with the both of them, lalo na sa kanya. No regrets. Yun ang iniisip ni Julian habang nagtatagal ang halikan nilang dalawa ni James. One night of passion. Yun talaga ang gusto niya kung bakit pinilit niya si James na huwag silang maghiwalay ng kwarto nito. Gusto niyang ibigay ang sarili sa mahal niya bago niya ibigay iyon sa iba. Alam niya na magiging unfair siya para kay Alfred, pero ayaw naman niya na maging unfair sa sarili niya. Gusto niyang gawin ang gusto niya kahit papaano. Gusto niyang mapasaya si James. Bahala na ang maaaring mangyari pagkatapos. She wanted to be selfish tonight. Naramdaman ni Julia na dahan-dahang lumapat ang likod niya sa kama dahil na rin sa kakaibang kilos nilang dalawa. Nakapatong na si James sa kanya. They still were kissing each other eagerly when suddenly James stopped. "You are driving me crazy, mi amor," he said between breaths. Naging mapanukso ang ngiting lumabas sa labi ni Julian. Masama ba iyon? Matamang tinitigan siya ni James. Ilang sandali din na nakatitig ito sa kanya pagkatapos ay umiling. "I can't believe we could reach to the point like this. It was so bold." Putol niya sa sasabihin nito. "But I love it, James." Nakita niya na napalunok si James. I love it too, Julian. I won't deny it. Yata deseo. But we can't do this. Kumunot ang noo niya. At bakit? We are not like this. Isa pa, napaka-inosente mo pa. I respect you. I love you. Pero hindi pa tayo kasal para gawin natin ang bagay na ito. Huminga ito ng malalim at akmang aalis na nang hawakan niya ito. No, I want you, James. Don't ruin the night. Just kiss me. Julian. Nag-aalalangan pa na wika nito. Napansin niya ang butil ng pawis na nagumpisang maglaban sa mukha nito. I want you. I love you so much, James. I promise. No regrets tomorrow. Nang hindi tumugon si James, ay siya na ang gumawa muli ng pagkilos. Kinuha niya ang mukha nito at saka hinalikan itong muli. Sa pagkakataong iyon, ay hindi na pumalag si James. Pakiramdam ni Julian ay nabuo ang pagkatao niya nang maangkin siya ni James. Napaiyak siya, hindi dahil sa nasaktan siya pero iyon ay dahil napakaganda noon. Ang gabing pinagsaluhan nila ngayon ay ang nag-iisang gabi na pagyayamanin niya sa isip niya habang buhay. Gustong isipin ni James na kaya pakiramdam niya ay sobrang emosyonal niya ngayong paalis na si Julian ay dahil masyado siyang naging attached sa nobya sa mga nakalipas na linggo.
Sa tuwi na naman ay nalulungkot siya pero ngayon ay parang naiiyak siya. Palagi naman kasing nasa isip niya noon na magkikita pa silang muli ni Julian kapag aalis siya. Hindi niya gusto ang pakiramdam na matagal muli silang magkikita pagkatapos ng espesyal na nangyari sa kanila sa Ibiza. Pero lalong hindi rin niya gusto ang pakiramdam na makitang itsura ni Julian habang hinahatid niya ito sa airport. Tumutulo na ang luha nito. Ayun niyang makita na nagkakaganoon si Julian. Siguro ay isa din iyon sa mga dahilan kung bakit tila naninikip ang mga lalamunan niya. Don't get so emotional, mi amor. Magkikita pa naman tayong muli, hindi ba? Hindi sumagot si Julian sa sinabi niya at niyakap lang siya. I'm going to miss you so much, James. I know, and I am already missing you right now. Pero pangako ko sa'yo, after 3 months, I'll visit you again in the Philippines. Magkakasamang muli tayo. Madalas ay kada 6 na buwan siya bumibisita sa Pilipinas. Pero sa lagay nila ngayon ng nobya, sa tingin niya ay hindi niya nakakayanin pa ang ganoong katagal bago makitang muli ito. Ramdam niya na may malaking nagbago sa kanya dahil sa pagbibigay nito ng sarili sa kanya sa Ibiza. Hindi muli tumugon si Julian sa sinabi niya. Bagkus ay pinakatitigan lang ang mukha niya na parabang kailangan nito iyong pag-aralan ng mabuti. Hindi sigurado ni James pero nawiwarduhan siya sa ikinikilos ng nobya niya ngayon. Naging malaki ang pagbabago ni Julian sa mga nagdaang linggo. Hindi naman sa nagrereklamo siya doon. Sa totoo lang ay gusto niya ang naging mas malambing pa na ugali nito. Hindi lang talaga niya maiwasan na magtaka kung bakit tila may kakaiba. Somehow din ay nababahala siya. Always remember that I love you, James. Ikaw lang ang mamahalin ko habang buhay. You will be my one and only. Hinalikan niya ang noo at pinisila magkahugpong nilang mga kamay. And you'll be mine too, for forever. You'll always be the love of my life. I love you. Sa pagbangkit ng mga salita ay may isang luha din na pumatak na mula sa kanyang mga mata. Hindi na niya napigilan ng emosyon. Mamimiss talaga niya ang nobya. Jet Jaime. Madamdamin rin na wika nito. Take care of yourself, my love. And goodbye. Natigilan siya sa sinabi ni Julian. Kumunot ang noo niya. Nakalimutan mo na ba? We never say goodbye to each other. Naniniwala tayong dalawa sa sinasabi ni Peter Pan sa kwento niya. Never say goodbye because goodbye means going away. And going away means forgetting. I will never forget you, Julian. I'm sorry. Nakalimutan ko. It should be, I'll see you. Ngumiti siya at pinahid ng daliri ang tumutulong luha sa pisngi nito. I'll see you too, soon. So hush now, alright? We'll still see each other. We will be together. We will still build our forever. Ngumiti lang muli si Julian at sa huling pagkakataon ay hinalikan at niyakap siya. Pagkatapos ay tinawag na ang flight nito kaya kinailangan na nitong tumigil at lumayo sa kanya. Hindi madali para kay James na panoorin ang pagtalikod at paglayo ni Julian. But he knew he has to take and endure the pain. Darating din ang panahon na hindi na talaga sila magkakahiwalay. Masakit na makita itong lumayo at umalis. Masakit din isipin na hindi pa nito kayang i-commit ng husto ang sarili nito sa kanya para hindi na talaga sila magkalayo. Pero kahit ano pa man na sakit iyon, titiisin niya iyon. She was his happiness, and even if most of the times she was the source of his pain, it would always be alright because she was the kind of pain that he won't ever give up. 1 week later. Hindi alam ni Julian kung dahil lang ba sa sobrang namimiss na niya si James, kaya naiisip niya na tila may pagkakahawig ito at si Alfred. Kasalukuyan siyang nakikipag-dinner dito kaya naman malaya siyang titigan ang pagmumukha nito na kahit na ba ilang beses na silang nagkita ay ngayon lang niya nagawa. 5 araw pagkatapos makauwi ni Julian galing Spain ay nasunod ang gusto ng kanyang ama. Sa isang simpleng dinner ay doon pinag-usapan ng tungkol sa pakikipagkasundo sa kanya at kay Alfred.
Masakit para sa kanya na mangyari iyon pero kailangan niyang sumunod sa mga magulang. Noon pa man ay inaasahan niya na darating ang araw na iyon. Kaya kahit hindi niya mapigilan ang damdamin niya ay tinitikas niya iyon. Wala namang naging problema sa bahagi ng pamilya ni Alfred at pati na rin sa mismong lalaki. Mukhang matagal na ring inihanda ng lalaki ang sarili nito para sa kanya. Napagkasunduan sa hapunan na 3 buwan mula noon ay ikakasal silang dalawa ni Alfred. So technically ay fiancé na niya ito ngayon. Dahil gusto ng mga magulang niya at pati na rin ni Alfred na magkakilala muna sila ng gusto bago ikasal, ay niyaya siya nitong lumabas.